How much, brother? How much? Grabe, oh. Galing, oh. Galing, oh. Yes! Papa-car wash kami. Wala eh. Samantalayin mo yun sa Nag-sign up kasi siya ng ano eh, Anli, ano, kaya tuloy everyday yata nagpapa-car wash. Hindi na lang naliligo eh. Ano yung machine? Machine. So dito lang tayo sa loob. Dito na tayo sa loob. Gusto ko na lang mamali. Bubuksan ka bigla. Bubuksan mo lang siya. Woo! Okay ito. Kailan ka nagpa, ano? Ano na ito? 7 na? Oh, Siyempre. ilang beses ka lang nagpa-car? Pangatlo na ito. Bakit yun? Masulit ko na. Kapag hindi umuulan. Ginagawa mo. Walang ano, kahit umulan, hindi ka nanghinayang. Ano gano'n yun? So, sinundo ako galing sa dentista. Pangalawang balik ko na yun. Yung una, hindi natuloy kasi nabalian ng wrist yung dentista daw. Tapos ngayon naman may meeting. Kami sa car wash. O, diretso daw. Bante, bante. Ito, bro, ako yung nagkakansan hindi nagkapanggaan. Kaya nga, sabi ko, paano malalaman kung aabante ka na or hindi? Ginagawa mo. Ayan na ang busy natin. Kung ikaw magdadrive, no? Hindi mo nakikita. Marami nagkapanggaan. May LED light pa yan, no? Para complete experience. Ah, that's air dry na dito. Galing. Musang kamay. Ah, okay. Tapos ka na. Yan guys. Tapos na. Parang ano lang, 3 minutes. Sakto. So, after nito, tire shine naman daw. Can I get a tire shine, please? Hingi ka lang ng tire shine. Papahiran na nila. Sabi niya, oh, tire shine. Tire shine. Kaya pinti. Candy. Kaya may din trabaho ng mga ito. That's nice. Ganyan lang yan? Yung tire shine? So, yan guys, ang ating car wash experience. Hindi pa na natapos yan. Hindi pa. Pupunta pa tayo sa ano? Saan? Sa drying section. Meron pang yung Mababa na ako. manual. Ito na yung last part. Kasi hindi fully dry. How much, brother? How much? Oh, galing, oh, galing, oh. So, halos lahat ng mga nagpapaganunin, dito sila nagda-dry. So, ito pala yung kalakaran talaga. Kaya nga, nakita ko nga rin siya eh. How much? Ginagawa mo! May pipila ako dito, papupunasan ko na yung sana. Ayan, tapos na ang car wash experience. Full experience.